Ayan o. Wala ayuda dyan natan. Ano yun eh. Wala ayuda. Ayan dyan. Wala ayuda. Every Saturday wala ito dyan pising ira. Wala sa kaya community dyan. Ken isa nila mga na ayuda. Nakita na yan. Ayuda ratan pila so ken ikaroon na ken wala mga iterera pisi-pising ira dyan. Nangyong nangyunani. Ayun so ken community every Saturday wala hanggang alas 12 hanggang 2:30 mga araw niya sa Vileja at Canada. Kaya yan sorbiran man mga free food pila kaya so ayuda every Saturday sorbiran sa kaya saan ni ma'am may tarira ay nanggagay di man na yun. Liter ini o ila so ayuda dya every Saturday sa gawin din sa kaya community niya so kindya ratan sa mga itong ayuda ano ay kakarga dyan bunag da yan ay ila ayuda nani parang nang punang to rin nala kapila la lukas ko lang may bunag ko kaya kasi karagad bunag ano yun yan karagada bunag may kakaragada bunag ay karagada dyan kinto ay so nya so only community da 6 for humanity ano yun yan ratan sa mga iter masyaallah susublay iter da thank you so much sir thank you so much. Merry Christmas, Happy New Year. Thank you. Mga araw, ay may interview duwaran suko, ya ayuda. Pero no dakulmat, ito termin metadarumiran na kaba mira. Sinari relatives mi. Ito termin bukayin tayo no sa gapa na tagay. Nyara may kini ayuda tinapay pinirikarga to walay patatas walay parad salad walay kamatis ayan so ayuda walay avocado walay ayan walay sibuyas man na walay green peas yan. Ayan, sakay. Lukasan. Spinach. Walay, ayan. Sili. Sibuyas. Ayan, sakay. Maros interday ayuda. Jagged Park kanira may goose
kaya pulamat di manay medyo ay sila kinay ni ay sila ay danunja kato ni red eyes ang yuray goose dya naninok is no lang mamigrate lara analis lara. Mga araw, ampalaya na may sotanghon. So ito yung ingredients niya, mix sa hiniling na baboy, sotanghon, hipon, ayan yung ampalaya, yung taugi, saka bawang sibuyas at spring onions. Yan po yung lulutuin ko ngayon. At lalagyan ko ng may sabaw ng konti. Yan, ampalaya. So watch po kayo. Maraming salamat ulit sa panonood nyo. Dito na naman po. Mantika. Yan, mantika. Ini. At tignan nyo, madilim na ang alas 5. Madilim na ang alas 5. Hindi nyo po makita. Alas 5 na. Alas 5 na ng hapon. Ako'y magluluto ng ampalaya na may sotanghon. Kuya. Bawang. Konting brown yung bawang para masarap. Meron akong giniling na baboy. Tapos habang lalagyan ko ng paminta. Para maliwanag.
pagka medyo okay na, then ilalagay ko yung hipon. And then, hipon, konting salt. And then, takpan ko na yan. After 5 minutes, masarap pag may hipon kasi mas lalasa yung ano niya, yung sa ulo, yun ang masarap eh, yung may taba. Yan. Okay ba yung hairdo ko? Ay, pasensya na ako kayo, hindi ako naka-hairnet na nagluluto. Konting gisa pa po. So, ayan. Ay, so, na. Mamas na yung medyo taba ng hipon. Alagyan ko ng tubig. So, tignan nyo, medyo pula kasi yung kaparas pala ng ano ko, orange pala, kaparas ng t-shirt ko. So, ganyan yung kulay niya kasi yung sa hipon, yung taba niya, para masarap po. Lutong Pangasinan. Yan, si Aro. Akatok! Tapos, konting paminta. Yan. And then, takpan. Alright! Yun o, kumukulo na! Kumukulo na. Itimplahan. Timplahan ko ng asin. At si patis. Yan po. Tikman natin. Okay na. Medyo matabang. Medyo matabang. Then, sotanghon na yan. Lagyan natin ng dalawa lang. Tatlo na lang, tatlo. Aking tatakpan ang sotanghon na may ampalaya. So, check natin kung
okay na yung sotanghon after 5 minutes. After 5 minutes, yan, medyo okay na yung sotanghon. Ngayon ay lalagay na natin ang ampalaya para sa mga diabetic. Ganon. Yan. Ampalaya. So, kinakpan ko ulit para pakuluan ko ng maybe 1 hour tuloy, 1 minute or 1.5 minute para hindi po masyadong luto at hindi mapait. Yan. Okay, after 1 minute, then medyo okay na. Yan. Sotanghon na may ampalaya. Sotanghon na may ampalaya na may sabaw. Then may bean sprout po ako para may gulay po para masustansya. Bean sprout. Then yan, tapos na, okay na yan. Mga ano lang, para malutog yung crunchy yung bean sprout. Patayin ko maybe 30 seconds. Yeah, 30 seconds. Oh, yan, patay na, ayos na. May tulong na tayo. Ito si Aro. Maraming salamat sa nanonood at sumusuporta sa aking vlog at sa mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. O diba? Ito na naman mga araw. Ito lalagyan ko ng ito yung ang tawag dito, pork chop. Lalagyan ko ng ang tawag dito, garlic powder, paminta, tsaka salt para dun sa ampalaya po, sa ampalaya. So salt, garlic powder and paminta. At konting pagtingin light sauce. Yan. And then mamarinate ko na to ng mga 30 minutes siguro or 1 hour. Yan. Okay, mamaya piprito ko na yan, pork chop. Yan po. Ito na yung aking pork chop at namarinate na ng isang oras. So, pwedeng hindi nyo lagyan ng yung cornstarch or pwede mo din lagyan ng cornstarch. Okay. Yan po. So, gagawin ko, lalagyan ko po ng cornstarch. Yung aking pork chop. Diba? Dito katandem ng aming yung palaya na may sotanghon.
suka. Canola oil. At painitin natin ang kawali. So maraming salamat sa nanonood sa ating vlog, sa mga sumusuporta. Maraming salamat po. Saka lalo na sa nagmamahal kong mga subscriber. Bang! Ang saya-saya! Matalsik, tumatalsik. Balik na. Yan o. Matalsik. Oh, yan. Sarap na maluto. Yan. Okay na. Okay. So, ito yung malapit na matapos. Check natin. Medyo hindi ko tutustahin para juicy pa siya. Kasi pagka tostado, hindi na masyadong juicy. Parang medium rare. Hindi well done. Nung bata ako, grade 3 yata ako nun, pag hindi ka nagluto, pag uwi mo,
at sisinturin ka ng tatay mo. Tatay ko pala. Hindi pa nakakapag-sign, kaya natuto ako magluto. Dahil kay nanay. Ito. Napahilig tuloy ako magluto. Yan, tapos na! Tapos na ang pork chop. Okay. Then, mamaya may gagawin ako. So, yan. Oh. Konting garnish. Konting garnish. Yan. Oh. Sa maraming yan, may suka, yung pork chop, at sotanghon na may ampalaya. Okay na, kainan na. So maraming salamat sa nanonood ng aking vlog. Thank you. And kainan na. Bye bye.